Yo, what is up mga classmates? So, this is my first day to do the exercise sa finger na to. May pa-video mo daw. So, before that, kailangan na kita i-follow na mga exercises na dapat na itong gamiton or buhaton karon daw. Parehas sa ni kung isukat ka rin. So, babasa na niya dyan. So, day 1, day 2, day 3, at day 7 na. So, these are my exercises. Ito na ba ito ng atong exercise? First exercise guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flippy on the beat. Panty droppersley. We've been drinking tonight, chilling like a villain. Everybody wanna be on my team, and it feels damn right. Haters can't fuck with us, cause they can't talk shit with the South Boys. South Boys. With the South Boys. Yan ang laging hit na hit, di nila tanggap kaya mas lalo kaming nag-update. Mga naiwan di kinaya kasi lang upgrade. Di mo na malaman kung sino ang mga real afraid. Kaya hindi na pabilang mga nagsipag taasan ng kilay. Simulan nung kami lumabas hanggang sa makilala. Di na mabilang ang mga taong pumila sa aming tugtugan na napiling palabas. Kami dito sa taas na may pagpapakumbaba. Respeto at paggalang yan ang aming kasangga. Piliin yung mabuti bago sa aming bumangga. South Boys we're still on top kahit saan magbangga. We're like criminals, laging hinahanap. Mga dating di pansin, tinutupad ang pinangarap mo sa amin. Dudak at nagtataka, ba't lumaganap? Isikang hinahatid namin, malabo yang maawat. Mga most wanted, kulang na lang patong sa ulo. Gumagawa ng parang anthem na sinasa ulo. Sa finals kita kits kasi kami ang nasa dulo. Modernong musika, di ba kami ang pasimuno? Parang droga sa Pinas, hindi maawat to. Maririnig kami kahit saan ka nakatapak, bro. Kahit sa radyo man ito o dyan sa TV nyo, hindi mo masasabi na walang dating ang grupo. Tonight, chilling like a villain. Everybody wanna be on my team, and it feels damn right. Haters can't fuck with us, cause they can't talk shit with the South Boys. South Boys. With the South Boys. Ako si Dogs Kung magsama ay back to back. Kung gumawa ng bago talagang suwak na suwak. Ultimo yung mga bata ay napapara. Pag kami na ang narinig lahat napapaklak. Iba kami dito sa South, hindi sa pamamayabang pero lahat ay proud. Iba kasi kami kung umakot ang crowd. Kaya yung mga bashers hindi ko mamount. Kami ay gaya-gaya para mabuhay. Kung anong-anong ang kinakain ng bibig. Pero ang katotohanan na sila kumakan. Nung naglabas kami ng kantang nakakabili. Nakakapangilabot ang mga galit sa mga wak. Kala mo talaga lehitimo sila na may tatak. Mga nakikitagay lang akala mo ay may patak. Di ka na nga nakaambag, putak ka pa dyan ng putak. Gusto mo kutusan kita ng isa, teka. Mangungulekta lang muna ako ng mga pera. Kinita namin sa galaw na yung binabarya. Hindi ka pa nga kilala, nangingilala ka na. Hindi kami nandito para dumaan. Teritoryo din namin merong karapatan. Kung isa ka sa mga nakikisawsaw na lang, siguraduhin mong handa ka sa kalan. Last day complete. Project complete. So, definitely ako yung balik-balikon pa akong exercise para gusto nga itong respiratory. Then, thank you sa watch sa akong day to day. So, see you guys next time.